So we're back again guys. Hold up. So yun guys no, tawag doon. As you can see, kumakain kami ngayon. Then kasi pupunta kami ng beach mamaya. Then after nun, wait lang, ipapakita ko guys. Tingnan nyo, meron akong tawag dito, kolete. Ayan guys oh, nanilip kasi ako. Hindi joke. Hindi ko alam nung kahapon ko pa to na kahapon ko pa to na parang napansin na parang Makati dito, parang nanilip. Nanilip daw ako. Yun yung sabi-sabi. Anong dapat kong gawin dito? Anong dapat kong gawin, mama? Wala. Kalwit mo lang. Ano yung kalwit? Ganito? Yung ganito, di ba? Yung ganito sinasabi na yung wag mo na puso pag wala doon nakakita sa'yo, tas kalwit ka. Yan. Tawag dito. Tapos ako nagluto. Ayan, ako nagluto ng namin. Ako nagluto ng ulam namin, almusal namin. Apat na putahe. Tosino, hotdog, ham. Tapos ito guys, ano pala? Ito is burger steak nung December 31 pa. Alam niyo ba kung pang ilang init na to? Visit ka ngayon lang. And then, tapos ang ginawa kasi ni mama, nilagay niya sa ref. Nilagay niya sa ref ng 9 days. Ano na ngayon? December 8 na. Nakakatago niya. Sa kakatago niya, sa pagdadamot niya, ayun. Nilagay niya ng tawag dito. Ang pangalan, nilagay niya sa ref. So ayun guys, tawag doon, kakain muna kami. Tawag dito, tapos mamaya kita-kits na lang sa beach. Kasi magbe-beach nga raw kami. Yung pinsan ko kasi, tapos yung pamangkin ko, nauna na doon. Yan, kita-kits lang doon. Ayun guys, tawag dito. Alis ako ng bahay, tapos may papakilala ko. Mama, may papakilala ko sa'yo, dali. Dali ka. Papakilala ko yung girlfriend ko sa'yo, syempre. Excited ka na makilala yung girlfriend ko? Hindi! Ay kaya, papakilala ko sa'yo yung backride ko. Patang mo na. Halika dito. Halika dito! Ritual? Saan dito eh? Mama, meet. Ang pangalan nito, Margaret. Soon to be, ang pangalan? Unano? Soon to be, mother-in-law. Daughter-in-law. Ito. Mama, meet Margaret. Ganda ka, di ba? Tignan mo, may chick siya. May chick, so asawa raw niya. Ay, nakakaloka. Ito, backride ko yan. Nakakaloka. Ano yan, maganda? Maganda Bryce. Mama, maganda ba si Margaret? Dito. Magpapaano pa lang yun, magpapa-spawn ng buhok. Tingnan mo dito, lapitan mo si Margaret. Siya po yung backride ko. Siya yung backride ko. Ngayon, kasi alis ako ngayon eh. Tawag dito guys. Punta ako ngayon ng gala ko. Punta ako ng Maldan. Tapos, may pinagawa ko sticker doon. Papaayos ko yung sticker ko dito. Tapos yun, kita-kits na lang doon mamaya. So yun guys, tawag dito. Palis na kami ni maingay. Dito na ako sa may highway, tawag doon. Palis na kami ni Margaret. Ayan, backride ko na siya. Margaret, ano ka lang dyan ha? Kapit ka lang ha? Then ayun, papuntahan na kami sa palis na ako. Ride safe na lang sa atin, ingat sa atin sa daan. Ayan, palis yan, tropa ko yun eh. So, shoutout kay Raymart Mapanaw, tropa ko yun. Then Margaret, kapit ka lang dyan ha? Alis na tayo, bye bye. So yun guys, nandito na ako sa may Maxim sticker shop. Kinakabit na siya. May las laman, sans man version sila, may change dito. Kapala ko sa may ko, may balik lang ka may siya kaya wala. Naparang ko man lang ako sa Langsung dengan masyarakat. Tapos hindi ko pa nasabi sa inyo guys na hindi na kayo matulog doon. Ewan ko, nasabi ko doon kanina sa bahay. Hindi na kayo matutuloy ng beach kasi ewan ko, quarantine naman yata sila mama at si ate. Kaya ang ginawa ko na, nag-vlog na lang ako dito. Kasi may para binag ko na itong pagdikit ng sticker. Kaya ayun. senior,
16 eating ano yun eh. 16 years old to 18 years old. Ah. There's ano. Nakakabit na. There's ano. Makakaplas ulit. Bahal, dito lang naman ako bumabalik eh. Yun. Yan. Namuti siya kasi nilagyan ng ano eh. Tawag nito. Tawag yun, nilagyan ng gas. Nilagyan siya ng gas kaya namuti. Lalagyan ko na lang, papahidan ko na lang ulit ko ng ano, ng pampahid ko, magic gatas. Ayan guys. Tawag dito. Balik na lang din ako ulit sa bahay. Kung mukha nang maganapan doon. Doon ko na siguro tatapusin yung vlog. Doon na lang. Babayad mo na ako. A few moments later. Okay. Yan guys, andito na ako sa bahay. Tapos na natin yung ano, na napalagyan ng stickers. Tapos, kung ang kaganapan. Tawag dito, yun nga, kalimutan ko sabihin. Bakit may kakabit yung ano, chandelier mo? Wala pa nang gagawa. Wala pang gagawa? Yung chandelier pa namin is ano, tawag dito, yung chandelier namin na dalawa, nakakabit dito, regalo ko yun ng birthday ni mama. Tama ate? Parang may mali ate. And then binigyan kasi namin ng binigyan ng ate ko, niragalaan niya ng dalawang chandelier, ayun, nakalagay pa doon. Kaso naman, kita ba? Yun. Yun nga, ang nangyari kasi, May sakit. yung magkakabit, may sakit raw. May sakit kaya, o yun, pati yung ate ko, may Omicron ba, Delta ba? Tawag dito, ayan, kakabit dito. Kasi yung back to topic tayo. Yung motor is nandito naman na, tapos si Margaret. Si Margaret, ano, kamusta? Naiwan ko sa kusina ulo. Alam niyo kasi guys, tawag doon na nagpunta ako doon sa hindi ko na nakuha ng video eh. Tawag dito, tawanan nila doon sa ano, yung mga kasama rin na nagpapa-sticker doon sa my shop. Nangyari is titignan nila, chicks daw yung kasama ko. Maglalagay rin daw sila, nakakuha sila na idea sa akin. Wait lang, inom muna ako. Tapos yun na nga, gagawan ko muna ng video guys. Panoorin niyo yung video Ito, gagawan ko muna ng video kung paano ko siya kinuha ng video. Ang kalimutan ko na ang tawag dun. Yan, makulit si Luna. Yan guys, i-anin ko muna, gawin ko muna ng video. Ayan guys, tawag dito. Nakita nyo naman na yung video. Yan, okay na doon. And nakita ko itong mga bata ngayon, naglalaro ng badminton. And tara, magpapawis tayo. Pusog ka dito, banda yan Yan, tara. Malakas! sorry. Let. 1-0. Pustahan ko ng ano Pustahan ng... Ay, malakas na naman! Malakas yung tira ko. Whoop! Tulas! Ganito ang serve. Ganito. Alam mo ito? Ganito ang serve para makontrol mo. Diba? Malakas tira ko. Malakas! Malakas yung tira ko. Sino magaling dito? Nakalabanin ko. Si Tebon. Sis ko tapos tinatawagin mo siya mga. Gano'n ang serve, di ba? Sabi sa'yo, pag gano'n ko serve mo, makukontrol mo. Hold up! Baka yan ang sanayin nyo. Ano? Bilis! Ay, mali! Pababa!
Next. Masuk ka banda dito, masuk ka banda dito. Banda ka pa dito. Ganito ah. Ay, mali, bumaba. Next ka naman. Hazel. Ay, smash time na ah. Mataas. Pag natalo, magtitiktok ah. Layo. Hoy! Hoy! Mababa. Nako! Hoy! Masik! Ang galing nga eh. Malakas! Outside yun. Papo. Ay, yung panood. Bola ka lang tinutunan dito. Hoy! Ha? Huwag mo naman gagalingan. Bigyan bakla. Baga na maging bakla. Mali. Wala. Tapak mo kay Tito. At doon na nagtatapos guys. Soon up. Peace out. Peace!